let's have some fun. Kami ang Bastos Gang. Come on everybody, let's have some fun. Tabi po muna tayo, ma'am, sir. Tabi po muna. Ma'am, sir, may violation po kayo. Wala po kayong helmet. Yeah. Ikaw na bubuhay. Parang malakas mo. Ano po, hindi ko po kayo maintindihan. Nah, nagana mo suwa. Parang malakas mo. Wait lang po, wait lang po, ma'am, sir. May tatawagin lang po ako. Stay! Stay! Yan po, ma'am. Oh. Excuse me, ma'am, sir. Asan po yung helmet nyo? Yeah. Hindi ka na bubuhay. Ha? Sabi na? Hindi ko nga maintindihan, ma'am. Parang Korean. Sir, ma'am. Helmet. Helmet. Malakas mo na yun. Ani? Diyan ang bubo. Hindi ko maintindihan. Paalisin na natin. Sige. Paalisin mo na, You go. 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 Yeah, go. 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 Salamat. Pwede ba magharana? 1, 2, 3, 4. Habang dumudumog ang gitara sa aking makinig ka sana Dumuha ko sa bintana na parang isang harana Sa awit na aking inulan ko kagabi Huwag sanang magmadali at huwag kang magatubili Dahil kahit na wala akong pera Kahit na bata sa ating bulsa Kahit pa maong ko'y kupas na At kahit na marami dyang iba Ganito man Ma'am! Tabi ho muna. Tabi ho muna. Bakit po, ma'am? Naka-helmet naman ako ah. Ay, oo nga, naka-helmet kayo. Pero naka-chinilas ka eh. Violation din yan. Ay, sorry, nakalimutan ko. Ay, nako. Lumang estilo na ho yan. Chinelas nakalimutan. Ay, hindi ho, nakalimutan ko na wrong way ako. Dapat pala sa kabila ko dumaan para wala kayo. Vamos lá, vai, vai. Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz assim. Tô vendo que aprendeu direitinho. Fica assim. Y ahí yo te pongo loca lo que te Está ficando crazy, faz assim Mira que aprendiste direito Tipo assim Oops! Sandali lang, ma'am. Sir, ba't di niyo suot yung helmet niyo? Kasi ma'am, hindi pwede Bakit? Alam niyo namang for safety purposes yung helmet, di ba? Pasensya ka na ma'am Bagong Brazilian kasi tong hair ko Baka makulot Bye Now there's no one like you I don't care who passes my way Rihanna or Beyonce could holler at me It doesn't mean nothing Cause nothing compares to the joy you bring So, you make the girls go Hinta. Grabe, ang lakas mong magpatakbo. Muntik mo na ako masagasaan. Sir, pasensya na po. Nagmamadali po kasi ako. Kahit na, akin na yung lisensya mo, akin na. Bilis. Sir, malakas din siya magpatakbo at saka wala pang helmet. Ba't di mo siya inuli? Bakit ko naman huhulihin yun? Kumpare ko yun.
enforcer sa ibang bansa. Okay, sorry. Here's my license. Sa Pinas, di ba ako kilala? Anak ako ni Mayor. Yan ang Pinoy. Dali lang, ma'am. Ba't di mo ginagamit yung helmet mo? Pasensya na ho. Pasensya. Labag sa batas yan. Pasensya na po. Tsaka, ginamit ko naman talaga yung helmet ko. Paano mo nasabi? Ibit-bit mo na nga lang yan. Ginamit ko nga. Ito nga po. Nilagyan ko po ng ulam. Galing po kasi ako sa birthdayhan. Sige na po. Bye po. Salamat! Sandali lang. Ah, ma'am, bakit? Tigil ka muna. Bakit? Ano pong violation ko? Naka-helmet naman po ako. Tsaka tingnan nyo, nakasapatos ako. Tsaka ito, ito yung lisensya ko. Kita ko nga. Yan ang problema. Yung motor, akin yan eh. Arestado ka, magnanakaw. Having you was enough. That's what I want, baby. Tigal, ito. Bakit sir? May violation ba? Oo, malaki. Ha? Kanina pa kami pabalik-balik dito, di mo naman kami sinisita. Tapos ngayon sasabihin mo meron. Oo nga, pansin ko nga. Oh, yan ano naman ngayon? Yung kangkas mo, asawa ko yan eh. Ano nga? Ikaw. Mom, pagbigyan niyo na ako. Please. Promise, next time. Nako, wag ako. Akin na yung lisensya mo. Ano ba yan? To? Yan, wala ka pa. Oh, tingnan mo sila. Naka-helmet, nakasapatos. Ganyan dapat yung gayahin mo. Ganun talaga, ma'am. Riding in tandem kami. Mahirap na. Pre, umawa ka na, ayun na yung target natin oh. Sige.